Mula sa mga lumang bakal, mga tornilyo at kinakalawang na pako, sinong mag-aakala na pwede pa pala itong gawing obra? Patunay ang isang 55 taong gulang na si Dennis mula Pusurubyo, Pangasinan. Gamit niya kasi sa paggawa ng mga obra ay mga bagay na itinuturing ng ilan na patapon na. Nagsimula si Dennis sa paggawa ng mga obra noong pandemya gamit ang mga kinakalawang na mga pako. Ako parang ma-board saka ma-miss yung public servant ko. Nag-isip ako na kung anong alternatives na gawin. Yun. Eksakto naman na may mga kalalabas lang ng mga inverter na welding machine. Dahil sa kaalaman sa pagmemekaniko, ginamit niya ito upang makabuo ng obra. Nasasayangan ako, iniipon ko. Doon lang nakatambak sa pagbinta ko naman sa junk shop, masyadong mura naman. Kuminsan, yung 10 piso per kilo ay nagiging 4 per kilo. Wag na ako, sayang. Diyan ka lang. Balang araw may paggagamitan ganin. Bubuhayin kita. Ganun ang tema ko. Para kung nasasayangan sa mga bagay-bagay. Yung bagong materialis naman na Metikuloso daw ang paggawa ng metal art. Ang isang obra niya gaya nito, umabot ng 3 buwan bago niya ito natapos. Dahil sa lawak ng kanyang imahinasyon, nakakagawa pa siya ng iba't ibang obra. Nagsimula ako sa mga pako na mga D4, ganun yung Sa likod ng mga naggagandahang obra, nakatago ang mga palatandaan ng mga sakripisyo ni Dennis alang-alang sa ngalan ng sining. Kung hindi ko mahal yung ginagawa ko, baka sa hirap na gawin sa pag-welding po, siguro pinapon ko na. Kaya yung welding machine, dyan ka na. Talagang ganun Parang connected ka sa ginagawa mo Hirap sabihin. Kaya itong puso talaga. Tunay nga ang kasabihan na art is coming face to face with yourself. Unti-unti nang nakikilala ang mga obra ni Dennis sa probinsya ng Pangasinan at sa Baguio City kung saan target niyang lumahok sa isang art festival. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.